IFM News Express, Balitang Metro. Samantala mga idol, 16 naman na kuponan nakilahok sa Interagency Olympics sa Alaminos City. Para sa detalye ng balita, panoorin mula kay Idol Intern Ian Abinir. 104.7 IFM Report. Formal na sinimulan ang Interagency Olympics sa isang makulay at masiglang opening ceremony na dinaluhan ng 16 na kuponan mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan at business establishments sa Alaminos City. Ang aktibidad ay naglalayong isulong ang pagkakaisa, pagtutulungan at sportsmanship sa hanay ng mga kalahok sa pamamagitan ng palakasan at iba't ibang kompetisyon. Naging tampok sa pagbukas ng palaro ang makulay na parada ng mga kuponan kung saan ipinakita ng bawat grupo ang kanilang sigla, disiplina at pagkakakilanlan. Pinukaw rin ang interes ng mga manonood sa inaabangang pasiklaban ng mga muses at adonis ng bawat kuponan na sinundan ng isang masiglang group dance competition na nagpakita ng husay, talento at pagkakaisa ng mga kalahok. Ang mga aktibidad na ito ay nagsilbing paunang hudyat ng serye ng mga palaro at paligsahan na gaganapin sa mga susunod na araw na inaasahang magpapalakas pa ng samahan at magandang ugnayan ng mga kalahok mula sa iba't ibang sektor. Ang matagumpay na opening ceremony ay naisakatuparan ng pangunguna ng City Youth and Sports Development Office na nagsisiguro ng maayos, makabuluhan at masiglang pagsisimula ng Interagency Olympics ngayong taon. Kasama mo mula dito sa IFM News Dagupan. Ako po si Idol Intern Ian Abinir, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.